Good morning, everybody! I've just woken up. Well, you know, when I say just woke up, I mean just woke up an hour and a half ago. Today, Shanta and I are going to shoot our very first commercial together. Shanta, are you ready? Yes, I am. Are you ready? I'm ready. Shanta is vlogging now too. It's so weird with both of us vlogging now, diba? If you want to watch Shanta's vlog, what really happened in the morning, what I really look like when I wake up, watch Shanta's video on her channel. Yes. Mine is not edited. Our house is a mess at the moment because we are packing all our stuff. Alam niyo ba kung magta-taping kayo, kailangan dalhin yung daming iba't ibang outfit. Like, you know, I've got that, I've got all that shirt there, and that bag. Maarte kasi pag taping eh. I'm trying to do two vlogs at the same time. Shanta's vlog and my vlog. Kainis. Alright, nandito na po kami sa elevator. Hala, malilate ba tayo, Shanta? Alright, nandito kami sa labas. At nandito kami ngayon sa taxi papuntang Fisher Mall Quezon City para sa ating commercial shoot. Di ba, Shanta? Yes. Grabe, magandang EDSA sa umaga. No? Hindi masyadong traffic. The story of the commercial goes like this. Shanta and I are dating, and then Shanta's introducing me to her family at a restaurant. Anyway, they all think I can't speak Filipino, and then we eat the food there at the restaurant, and then biglang nagtatagalog na ako. Let's check it out. Nandito na po kami ngayon sa loob ng Fisher Mall. Kasama ko si Shanta at ang kanyang kapatid. Ano po? Ayan. Second floor. Fourth floor, RD. RD. Fourth floor. Kaway kayo dyan, mga bossing. Hello. Aron mara mo Bisaya? Oh, kabalapod. Kabalo? Opo. Gagmay? Dili, tanan. Tanan? Ano? Dili na pwede ko mabaligya. Nakabalo mo Bisaya? Lagi. Pwede ka nga yan. Mayroon mga taga-summer ka. Alite, Tacloban. Lite. Tacloban? Oo nga yan. Kaya taga-Karigara. Ay, di Karigara. Pugaban. Ako, Piloro. Agi daw, mama. Kaya This beautiful life. Nakakatakot pala dito sa mall pag walang tao. Grabe, ang dilim, walang tao. Nakakatindig balahibo. Baka may multo dito. Ito siya. Quezon, Filipino and Spanish Buffet. Good morning. Hello po, good morning. Dwaine. Roma. Roma, ikaw pala si Roma. Yeah, nice to meet you. Hello. Hi, Shanta. Oh, ganda ng hair mo. Ang minamahal ko po, aking diwata. Kanina lang, pati sa ilalim. Yeah, we're Ang bait ni ate, binaplansyahan niya yung shirt ko. picture. Salamat ha. Okay. Ito ang mami ni Shanta, bagong fan ng Duanta. Hello. Kilig na I'm a kilig fan. po siya. Oo, sobrang kilig ako. Sabi ng mami ko, feeling niya daw kakasal ako. Ikaw yung bayaw ko. Bayaw, di ba? Alam mo, VJ, yung totoo kong bayaw, VJ din ang pangalan. Oo. Ito si VJ pag anong bata pa siya. Mas guwapo. Tapos ito anak ko din. Anak mo din. Ito maraming anak ko. Anong mother-in-law sa Tagalog? Biyanan. Biyenan? Oo, Biyenan and bayaw. Oo. So, biyanan. Bayaw ko to. Biyenan ko to. Manugang kita.
Manugang. Manugang mo ako. Okay. Yan. May bagong natutunan ako dito. Pwede ka na sa Star Magic Ball. Nakakatawa na naman ako. Sexy! Kaya ka na in love, no? Bonggang-bongga na si Shanta. Oh. Ano ba, sasayo lang ako na si Magda. Ito po ang pinakaunang official commercial namin. Ready ka na, Shanta? Makita daw ako na ako ni Shura, Ready ka hindi na? ko may imagine lang. Maganda ka naman. Oh, tingnan mo. Tingnan mo rito. Oh. Di ba? Oh, pwede na. Di ba? Hindi, malabas to. Ang ganda ng asawa ko. Alright, tara na. Unang eksena. Direk, ito si Direk. Handa ka na, Direk? Yeah, just gonna lakad lang tayo. Enter. Stop here. Yeah. Then, gawin lang eh. This is it. I'm finally meeting them. This is it. I'm finally meeting them. Good luck. Good luck, mahal. You're gonna... Once again, Shanta is standing on a box. All the time. Lagi ka na lang nasa box eh. Mas magaling si Shanta umarte kaysa sa akin. Hello po, ito si Daddy. Yes. Narinig ko yung name niyo po sa mga ka-schoolmate ko sa UST. Opo. Dati. Sikat pala si Daddy. Dati. Ang galing ka mag-Tagalog? Ano ka mag-Tagalog? Opo. Akala ko sa ano lang. Na siniset up pa nila yung pangalawang eksena namin. Tingnan mo, may kasama kong dalawang magandang babae. Nandito na ang buong pamilya. Si Mama, Hello? Sige pa. si Shanta, si Bayaw, si sister-in-law, si papa-in-law. Take 7. Ang sarap ng pagkain dito. Grabe. Paborito ko ng kare-kare. Direk, kumusta yung acting ko, Direk? Okay naman, direct. Well, ako pa ba? Magpipicture na tayo. Picture time na. Buffet dito sa Quezon Restaurant. Wow, ang sarap. Tingnan nyo to. So tapos na po yung shoot namin. Kain na po tayo. By the time this video is out on YouTube, the commercial will be out online as well. So habang kami kakain, panoorin nyo yung commercial namin. This is it. I'm finally meeting them. Good luck, mahal. Shanta! Welcome back. Merry Christmas, guys! Ma, Pa, guys, this is Dwaine. Hi. Good afternoon. It's finally nice to meet all of you. Welcome to Philippines, Dwaine. Thank you, sir. Naku, mapapasabak tayo sa English nito. Oo nga, kuya eh. Nosebleed. Ang sarap ng pagkain dito. Grabe. Paborito ka ng kare-kare. Aba, marunong ka palang magtagalog, Iho. Oo naman po. Magaling kasi ang teacher ko. Well, ako pa ba? Oh, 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 oh.
baby.